Ang dam sa Northern Luzon nagpakawala po ng tubig. San Roque Dam malayo pa sa critical level. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Binuksan ang ilang gate ang Ambuklaw at Binga Dam sa Benguet matapos na tumaas ang level ng tubig sa mga reservoir at lumapit sa kanilang normal na maximum level ayon sa Pag-asa. Isang gate ng Ambuklaw Dam ang binuksan. Umabot na kasi sa 751.39 na metro ang water level sa dam, halos katumbas ng normal high water level nitong 752 meters. Samantala, dalawang gate naman ng Binga Dam ang binuksan. Ang kasalukuyang water level nito ay nasa 573.45 meters, malapit na rin sa normal na 575. Binabantayan naman ang San Roque Dam sa Pangasinan na kasalukuyang malayo pa sa critical level. Sa ngayon, bagamat nakitaan din ang pagtasang antas ng tubig ng ilang dam sa bansa, paglilino ng Pag-asa na mababa pa rin ito. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.